Let's eat. Good morning, guys. Hi, Tardy. Anak ni Gro tsaka ni ni Pochi ne. Wait. Ito dinala ni Nene dito. Nakasama ni Marble. palabas ni Nana. Kabuti kasi yung pa eh. Picture mo sila? Hindi pa. Vlog ko lang. Ay. Ayun. Sino yan eh? Si Marble yung namatay Si Marble. Si Marble to. So, ayun kahawig ni Siguro Ni Tardy si nakabaon siya sa likod. Opo. Si Groot. Kamukha. Kain tayo. Magas lang akong kamay. Nagsangag si Nene eh. Grabing kinaw dito no. Kahit walang aircon eh. Sarap. Nakapasok ka na naman. Yari ka na naman kay Nanay. Pero mabait kasi Tardy. Ayun. Nakapaglinis na rin kami ng ng sasakyan guys. Namin. Sabi na punasan yung Mga TNA. hindi yan ni Jasper. Hindi yung leather. Mamaya kayo kakain. Let's eat it. Kain. Pumasok na yung dalawa. Si Sophia at si Pia Pitol. Sunog yung bangus. Hello, Dugi. Laban ko lang yung guys. Yung ginagawa namin. Ay, bad. Tingnan mo, no. Sige na. Ayan. Ayan, ganyan na lang. Gusto niya nga ipet eh. Inanuhan ako. Enough na. Dali na at mag-ano ko. Maglalaba ako ng ng takip. Tama na. Ay. No. Ay. Ay. Enough na. Ban ko lang. Loko ka ha. Dumi ko na tuloy. Tardy, ligo. Para kasi Groot din eh. Ligo. Tara. Ligo. Tara. Pero yung mabait yung paliguan ng dalawa. De! Shh! Daddy! Bombahan mo nga ako. Lika rito. Tardy boy. Punta tayong kabila, guys. Kala mo kalayo-layo. Hi! Ikaw, Tardy. Susunod ka, Tardy? Tardy? Susunod yan, pero ganda. Ito ko choy ko na eh. Tignan nyo yung sa kanya, oh. Ano ba yun? Initak. May daan dyan? Sige. Punta tayo sa kabila, guys. Check natin si Jasper. Ay, kunin ko lang cellphone ko, ne. Picture ko si Jasper. Kumusta ang tulog, Jasper? Kumusta ang first night mo, baby? Wag na muna. Dito ka muna. Please. No. Jasper, no. Ala, lumabas siya. Jasper! Dito ka muna. Saan ko lang dito, guys. Jasper! Wag lalayo, ah. Ne, baka wayin ni Kona, ne. Maluwag naman, guys. Ang kulungan na lang. Einstein! Quiet. Ang hirap. Nag-poop. Okay ka na dito na? Okay naman na? Yeah, pinalabas siya kanina, guys. Nag-poop. And then, behave naman. Masunurin. Pumasok siya ulit nung pinapasok ko. Ayan. Malinis naman lagi yung kulungan nila. Every time naman pinapakain. Bye-bye! Behave ka dito, ha? Bye-bye! Kasi nag-ano siya, parang nasunod siya, no? Umiiyak siya. Lalabas ka, di ka naman forever na nakakulong ka. Einstein! Kulit na Einstein. Bye-bye, Jasper. Bye-bye. Bye-bye. Isus, tutampo na yan. Ay, napawak. Bye-bye. Isus.
Takaw ng 30 boy. Takaw ng 30. Sabaw lang yan guys ha. Sabaw kanin lang. Samantalang sila Groot tsaka si Maggie, si Kona ng arte. Daling ko kaya yun dito. Nang malaman nila. Swerte sila. Nakakaloko. Ito naman yan oh. Sabaw ng sinigang lang. Walang pili. Hindi lang talaga siya ano guys. Matabain. Parang si Groot lang. Tapos palibasa ano, layas. Ayan. Kayo pang maligo. Kaya pangit ang skin. Kasi yung dalawa kayo. Sibuan tsaka si Philip. Naku, naghahanap pa si 30 oh. 30 boy! 30! Wala. Hello guys! Sa kasama namin. Kuya Peter, punta kaming bayan. Si Pia, yan oh. Weekly daw nasa ano, every weekend. Nasa Ilog. Bibili lang kami ng ano, ng gas ni Nene. Tapos, Ilang tiles, tsaka granite. Nagkulang yung ano, binili nila. Yun, tapos mamayang hapon kami luluwas. Mga alas 4, alas 5. Sabay pick up ng ano, mga produkto na naman. From Pretty Angel Shop. Ang bango, bagong palit ang ano ni Tonton. Black eyes. So nagtatanong pala guys, ayan na, black eyes. Sobrang bango nito, ang gwapo. Ang gwapo ng amoy. Ha? Sabihan ko lang. Oo nga na, kay ayaw ni Kuya. Kasing gwapo ni Tonton yung amoy. O, kasing gwapo ni Tonton, no? Baho ba, Kuya? Bango. Bango. Kala ko baho eh. Feeling special ako kay Kuya, pinayungan pa kami. Thank you, Kuya. Kami sa Shakey's, guys. Lunch lang kami. Yes! Ilan po kayo, ma'am? Ilan tayo na? 5. 6? 5 pala. Sige. Kot ka. Ayaw. Dito tayo. May kadami. Sige. Ay. Thank you so much. Since diet ka, ne, yan sa'yo. Gulay ka. Ano yan? Ano tawag dyan? Uy. Mushroom soup. Tikman mo, Kuya. Sarap. Trip mo? Yan. Yan, tinapay. Oh. Sarap, no? Oh. Gutom lang yung kaya ganyan. Let's eat, guys. Pray muna tayo. Ready, pray na. Amen. Ayan. Lapang tayo, guys. Ayan. Salad muna tayo. Yan lang talaga. Guys. Ay, ito lang talaga. You want? I-add man siya po by birthday date sa mga. Or sa actual birthday na lang. Hindi, advance ko na. Lagay niya lang po. Sige. Wait lang. September na lang po ilagay. Sige. And more food for Kuya Peter. Sarap to sana sa pizza. Parang yung sa ano, Dear Darla. Gagawin namin Dear Darla dito sa Shakey's. Ay, thank you. Request ni Pia. Yammer? Mahilig pala siya sa ganyan. Lalo sa mga pag-bake ng mga baking ano. Kaya kinakain niya rin. Tataba yan pag nag-bake na yan si Pia. Tapos banana split. Tamis. Kuya Peter, oh. Okay ka lang, Kuya? Oak. Ito, oak. Dito. Tapos na ulit kami, guys. Ayun, kukunin ulit yung pizza. Nalaglag.
Kunin ko lang yung isang cage para just in case may mga mare-rescue na naman. May magagamit ng kaming cage, hindi na kami manghihiram. So, ayun. Tapos diretso na kami uwi ng Manila. Iwas na kami. Hindi na ako bababa. Hindi ko na sasipin yung mga dogs. Lalo na si Jasper kasi kanina, hindi nyo ko pinapansin nung palis na ako. Kaninang umaga. Tapos nung nakatalikod na ako, palis na yung motor namin ni Nene. Ala, nagano siya. Umiyak siya. Kaya di na ako bababa. Tayo ko na lang dito si Nene. Nakakalungkot. Kung dyan. Madaganan mo. Nagbawa kami yung pizza. Kinlaim ko na yung birthday pizza sa sa Shakey's. Di na. Ayun. Tapos dating gawi. Kasi daddy na lang pupunta. Kasi mabigat dyan eh. Dating gawi. Pagdating sa sa Abayan, ako na magdadrive ulit papuntang NLEX. Tapos doon naman kami magpapalit ni daddy papunta ng papunta ng Maynila. Tapos dadaan kami ng Trinoma at may pick upin kami product pa. Tapos diretsong Las Piñas para isoli yung cage na ginamit ni Jasper. So ayun, di naman dinagamit kasi kung sa loob din naman si Jasper nag-stay. Pero at least, di ba, may napahiram kami ni Sir Clark. Kailangan ibalik yun. Naku, sino yun? May nakita akong aso. Si Conanin ata yun. Ay, hindi na. Hindi na dumiretso si Conan. Lokong yan. Talaga yung camera ko eh. Wala, laguti ata nakita. Si Mocha yung sumama. Ay, si Mocha si KitKat. Gusto kong babain, guys. May iyak lang ako lalo. Hindi na bababa. Hindi na talaga. KitKat! Ano? Sama na ikaw? KitKat! Tara! Sige na! Bye-bye, Conan! Oo, awayin na naman, Conan. Ano na kami na, ah? Conan! Conan! Wala, sino yun? Wala! Nang-away si Conan Salbahe. Sige na na! Una na kami. Bye-bye! Ma'am! Thanks for choosing Grab. Ikaw na balak yan, kay Jasper, ah. Thank you! Oo, iniyan. Bye. Baby bye. Pipi boy. Baby bye. Inihiyan yung namin. Baby. Hello? Hoy, deploying. Baby. Hello? Si Conan, tsaka si KitKat. KitKat! KitKat! Sama ka na! Location nyo, ma'am. Bye, guys! Bye, ne! Ay, sorry, ma'am. Manila. Saan sa Manila, ma? Ano? Yeah. Ayakin. Alam mo naman ako eh. Kaloka. Kaya di ko na rin sinilip si Jasper. At iiyak ang lola nyo. Ay, tama na nga guys. Kaloka. It's Prime. Optimus Prime. Na kami. We'll see you sa sa Manila. With happiness. 9 PM. Hopefully nandun na kami 9 PM sa Trinoma. So, yun, din ako mag-vlog guys kasi biyahe lang naman eh. Bye! Bye, daddy. Ay nga pala, binalot ko ng kasi napilas ko lahat. Sabi ko kanina hindi ko naamoy yung bango ni Tonton. Tinanggal ko dapat lang, may siya, may part lang na pinapalabas. So ayun, naman kami. Nasobrahan kami sa bango kaya binalot ko ulit. Yan. Let's go. Bye Pungkan. Bye Karanglan. Nakakamiss lagi. Alam mo yung feeling na kapag ka nandito ka, ayaw mo nang umuwi ng ng Maynila. Lalo na siguro kapag kagawa na yung guys, yung bahay. Nakatama rin na magsiuwi ng Maynila. Pero yun, since nandun na yung trabaho at madami pang trabaho na babalikan,
Uwi na tayo. We're home na guys. Ano na, 11:15 na. Ayun. Pick up na rin namin yung mga ano, mga paninda namin. So, ayun na. Hinano lang ni Sel yung ano dyan, mga bangko. Parang ani grutin-tin kong mahal. Huh? Sumigitot. Pali ka na. Bigi. Ala, tingnan mo tong poknat na to. Oh. Wala talaga tong poknat na to. Balik ko sa tabi ng... Miggy, sure. Squirrel. Squirrel. O hindi ka squirrel. Paknit! Lubog na yan oh. Walang ano yan. Mag-away pa to dalawa na to. Baby. Hindi mo nakita mga babies mo. Ang laki na. Ang kulit. Lalo na si KitKat. May baby na rin. May apo ka na. Ayun. Jesus. Aray ko. Ay, makagat ako ha. Bubugin ko kayong dalawa. Baliktad tong pizza. Alam, gilamos na ako. Naantok na ako. Good night guys. Till tomorrow. May lakad pa kami bukas maaga. Pick up ulit ng ano ng product pa sa Cavite naman. So, bye! Tapos, soli na rin namin yung ano, yung face. So, good night, bye-bye. Good night, daddy. Good night.